manipis lang siya eh. Puplopping muna namin. May tigas na yung simento ko. Ayun po guys. Para mailipat na yung gamit dito pag na-flooring na. Wala naman doon sa iba. Malabo. Wala kami doon. Ayan nga guys. Alisin natin ng bato para ma-flooringan daw. Flooring pad. 30 days December. Araw ngayon ng Christmas. Buong pagkakot niya libo mo. Pagkakot ko. Para mo? Ano magabasa mo? Ano? Dalawa. Yan mo. At yan, may bago tayong katulong. Ang sipag-sipag ng ating sipag-sipag niya ngayon. Yan. Dito nalagay. May haloy guys. May haloy guys. Hey guys. Kailangan maalis ang haloy guys para hindi lumubog yung flooring. Kakainin lang. Sige ito guys. Hindi ganda! Ulo na. May buyod-duwang buyod oh. Pakatakagat na rin. Luto ko lang. Tama yung sinigang tatanad oh. Yung kakaan ng agat. Pero sarap pang buyod. Salit-salit. Ababa sa na pero kakaan mo ng agat. Bantay na guys. Maglalagay tayo ng graba. Ay magtatansik mo na pala. Bilang mo yun. Palibang minutes na nagiling yun. Magtatansik muna. Tapos lalagyan natin ng graba.
Tapos bubuhusan. Graba nun. Tagal kong graba. Yung mga bato. Kaya magliligang sila guys. Sini ngayon, at talaga sa football. Tuwa. Mga agad na yung bukas. Saan ka? Luwas. Bukas na. Hindi ka lang. Tabi ano hindi. Ano ba? Ano guys, ano guys? Yes, nakita na yung tao yun. Ah. Nailing. Hindi na. Ang tawon. Nailing mo ng tawon. Oh, ang tawon mo ka. Yan. Dahil tayo yan. Bigyan natin ng tayo guys kasi adobohin. Punta sa ba? Ayaw mo. Ayaw mo pas tayo. Oh. Tataas na tayo ulit. Ang sama. Dito na. Guys, kita na. Ito guys, mag-titik-tik kasi maglalagay ng flexible. Narinig pa? Po ba? Luwang loko. Pa. Duwang longan eh. Oh, tuwa. Uy, may luwang. Ayan. Ano yan? Guys, Salog itong uri. Ano? yan mga ano natin, mga ampupogi nila guys. Yan. Ano to guys? Diba? Hello, dalawang ba? Diyan naman. Yan. Sabi ko. Mamaya guys. Guys na, ano yan guys? Ang mga pili ka mga may tumor. Ganda lang, bukay na lang yan. Nagkakaligaw. Ito, supot-supot lang. Supot lang yan. Tagas. Buhangin. Eh ng ano, ng graba para sa pang-flooring. Pang-flooring guys. Para pang Magpo-flooring tayo ngayon guys. pangdamping. Eh pang ano pala guys, pang dumping. Dali makano ka. Yan guys, nito tayo. Gagawa tayo ng paraan para makapag-video. Ano natin ito ilalagay dito? Malitang pili ko. Tansi na. Ano nilo? Hindi pa ba? Pero sa lagi. Supply na putol ka supply nito.
Tara guys, ay binabawasan pa lang sa lupa. Nalagay ng graba. Kasi lalagyan ng graba. English kang gabo, graba. Ay, Lalagyan natin ng bato. Dito natin nilalagay ang ito si Mama nagluluto ng snackan. Pansit. Nagpapatutod. Ay guys, may graba na siya guys. Bato. May bato na guys. Ito na. Ito ang pinakakubi kong pinsel. Grabra kubi. Snack daw muna guys, snack. Mas mainit pa sa pansit. Malok ka na ta daw. Wala. Snack time guys. Pansit ang ating snackan ngayon. Ang bangot, buyod, nakaputi. Bangot, buyod, Wala po manalibong. nakaputi. Kakainin na guys yung naman. Kasabot. Kabin mo, kasabot. Hindi wala. Kakauno ni Bong, sukalahi. Ano manaw? Ay, sir man. Ano naman kayo pumahay? Pero nga ganun. No, balibong. Burungagan na rin. Segundo si Bola. ano, nabitbit mo niya po. Ano po? Ika. Pati sa roka na. Abo. Ako na elektronik niya. Ang trabaho kayo ganyan. Bakit ako trabaho? Ba. Aw. Aw. Ba. Ba. Oh, baba. Aw. Lumagi na nga eh. Papa na, papa! Papa! Aw. Aw. Tubig kayo. Ba. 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 Baba na. Tubig. Ikaw na, bibis. May pa rin na guys.
Buta mo na. Yes, kaya Shout out daw kay Kuya Noli. ay good. Nagtrabaho. Ano? May nag-ano Kuya Noli na pumunta ka daw dito. Ito ba si Kipigay o tulungan sa Fishpan? May sabi na pumunta ka daw dito Kuya Noli. Gusto ka daw makita ng mga viewers mo dito. Kusog. Gusto ko makita nito na isa sa mga fans mo. Mga fans ni Kuya Noli. Antoinette. Kuya na rin yun ka? Uy. Yor ka ba? Si Yo. Ito, pag ano ng ito sito. Kaya ano, hindi naman. Hindi mo kayo, pag yun. Hindi mo magagaw. Sabi ko may lipat ini mo. Hindi mo tawag ka. Kamahali ka mga alas na siya. Kinakain mo ito. Ano ba, hindi magkakak na pili? Ang tawag din sa sinirot ng tawag. Tubig din. Pag nagtapos pa, man ang dating pagtapos. Matay pa sa anak. Oo. Doon pa man ang dating. Ito parang puno rin. Ito, diretso ba? Parang nagtitigil ko pala eh. Parang Sige, ito pa nga. may kwarto ba siya? Hi guys. You know, I'm Pogi. You know, parang good day, parang hirap na eh. Good afternoon na guys. Hapon na. Hi guys. Ito mga kaibigan, mga kapwa vloggers natin dyan. Ano itong vlogger na? Oh! Ang medyas ay balaritan. Hina!
luway-luway ang puso. Diba? Wah. Para ninyo. Ano? Hello guys, good afternoon guys. Ayan guys, tapos na yung flooring. Ayan. Bukas ko naman oh, pinapaya na nila. Tapos itong kantongan ko na to guys oh. Ito, pinuntungan ko na. Ito, sa may bintana. Ayan, sa kabila, madilim lang. Ayan. Ayan. Ito kahapon, hindi ako nag-video kasi konti malananganto lang ako. Saka ito. Ayan. Kahapon yan. Ayan, video. Ayan. Tapos yun, kabila. Saka doon. Okay na yun. Guys, nag-rate ko na lang ang video natin guys. Bye-bye!